Okay guys, isang mabilisang video regarding sa suspect at isang mala. Isang tanong na isang malupit. Paano daw ba kapag hindi nagpakita ang suspect? So basic na question no bilang isang Criminologies. So, ganyan guys. So, kung first time ka, ako nga pala ang inyong lingkod. Polisya ko. At kung first time ka sa akin channel at hindi ka pa nakasubscribe, baka gusto mo magsubscribe. Kasi, nag upload tayo araw-araw na mga basic mga kailangan yung video para sagot sa mga tanong nyo. At kung gusto mo naman ng one-on-one -on -one, through video call or tawag, mag-connect ka lamang sa aking messenger, polisya ko. So, sasagutin lang natin ang tanong, no? samantalahin natin habang nakabreak ako. So, 3 minutes lang to 3 to 5 minutes hanggang 8 minutes. Pag mong i-skip ang video, at lalong lalo na yung ad para pa naman sa ating channel at para sintabos lang ang kumita so meron tayong encounter katanungan paano daw ba kapag hindi na nagpakita ang suspect so kawawang suspect hindi man lang naipagpaliwanag ang kanyang karapatan so ganito lang yan basic Kapag ang suspect ay nahabla o nadimanda, nakarating sa court, sa fiskal, so dapat kung hindi pa siya sinasampahan lang ng kaso, supposed to be, dapat kapag nasampahan siya ng aksasyon sa fiskal, ay kung nandyan siya, aktibo, papakita, ay isusubpi na siya. O, kung Pagkatapos ng subpina, dapat ang suspect, kung uh, gusto niyang maayos ang kaso, ay magre-reply ang tinatawag na counter affidavit. So, sabi nga, paano kung wala talaga nagtago, in short. So, assumption ng batas ay guilty. Diba? So, yung available na dokumento, na ebidensya, nasa complaint ayun na yung babasihan ng fiscal para magdesisyon kung may kaso ba o wala. Kaya tawag na may probable cause. Pag ang fiscal ay may nakita ng probable cause, ay magiging kaso. So, kapag naging kaso na yan, nasa court nagugulong at may hawak hawak na ng prosecutor yan, i-issuehan ng warrant ang suspect. So, kapag na-warrant na ang suspect, o ano nga bang status ng warrant? So, naka-file na yan dyan. Anytime na makita siya, na ma-report siya, na, na bumalik niya sa area niya, so, pwede siyang panagutin o pwede siyang i-arrest, ikulong. So, saka, sila, saka sila, sa kanya aayusin kung bailable yung kaso, so, mag-bail siya. Kung hindi bailable, So, patuloy na ikukulong siya hanggat matapos yung hearing o yung kaso hanggang masintensyahan siya. So, ngayon, kung hindi naman makulong ang suspect, eh, kung hindi naman mahuli, so, as is lang yung ano, as is lang yung warrant, naka-stambay, naka-archive lang. Hanggang sa which is, na, ayun nga nangyayari, sa napakaraming warrant, So, naka lang. So, ang suspect ay mananatiling wanted. na tinawag na wanted. So, sa anumang kaso. So, bilang suspect, no, kung masa parts ng suspect naman, kung gusto mo talagang maayot at lalong-lalo na kaya mo naman mag-bail or sabihin na natin, wala ka talagang kasalanan, napagbintangan lang, ay di magpakita para idipinsa ang iyong sarili o kung talagang guilty ka naman at kaya mo naman mag-bail so mag-bail pa para simple makapaglantad ka makapagtrabaho ng normal mamuhay ng normal ang hirap kaya magtago ba diba? so mamundo ka o tago ka ng tago so ngayon kung maliit lang naman ang kasalanan yan at alam mong guilty ka so mag ka ng bargaining o kahit naman mapatunayan ka kung maliit lang naman habulin mo yung probation para matapos na yung kaso at siyempre sa probation naman alam naman natin mayroon tayong video diyan kung ano-ano ang mga dapat gawin ng probation ano-ano ang sakop ng probation ano-ano ang qualification so kung sa palagay niyo ay papasok sa probation at least maparosahan ka man pasok sa probation uh, mamumuhay ng normal kung maliit lang naman na kaso kaysa naman lifetime kang magtago. So, so mamimili lang ang suspect kung saan siya komportable. So, magtanong lang talaga ang kailangan. Kung wala, maghanap ng mga tao makakatulong para kung wala naman pambayad ng abogado, yung mag a sa inyo na minimal lang ang bayad. So, pwede lang yung panload. Paludan mo lang, pamasaya, pakainin mo yung mga kailangan yung tao wag kung hindi abot ng kakayahan so magpaasis sa mga nakakaalam na tulad natin so sa dami na nagtatanong na sa atin so please yung mga nagtatanong ang dami na nating videos diyan pao kayo magtanong hanapin niyo muna diyan sa aking mga video kung ano ang kailangan niyo no kung talagang hindi niyo mahanap kasi loaded na po ako sa mga tanong napakarami na po nagtatanong hindi ko na po maisa-isa baka mamaya Mablock ko na yung messenger ko at Facebook nang dahil hindi na ako makatulong sa nagtatanong. Ang grabe, loaded po talaga. So, sa na. Kaya, abangan nyo po. So, magsisit ako. Nasira lang yung computer ko, no. Uh, bibili tayo ng bagong computer para tuwing umaga po habang nagkakape ako, may isit -e natin na live to tayo sa YouTube. So, so lahat ng tanong ma-entertain natin sa umaga yon So, hanggang ngayon, so, nag-iipon pa ho tayong pang bili ng computer kasi Mabigat-bigat yung kailangan nating budget, no? 40 mil. 40 mil? Basic na computer yun, guys. So, 8 gigramang um. So, wala pa tayo doon. Ang layo pa natin. So, maraming salamat sa mga... Baka may luma kayong computer dyan. So, pwede niya akong ipm. At, bibilihin ko. Sa kaya ng abot ng aking makakaya, guys. Hindi ko hihingiin. Pero kung gusto nyo, pag tanggap nyo yung bayad, siguro, pwede na. So, maraming salamat guys. So, my name is Pulisya ko, ang inyong lingkod. No? Isa po tayong criminologist. So, kung may problema, tanong lang po hanggat maaari. Hanapin nyo sa videos nyo ang kailangan nyo information. Thank you for watching at muling nagsasabi, hindi po lahat ng criminologist ay nagpupulis. Yung isa ang dito sa YouTube. Thank you for watching. See you again. Again, i-click ang notification bell at all para updated kayo at makita nyo akong madali. Thank you for watching.